Pakibati ho ang katabi ng may ngiti ng mas maganda ka pa sa gabi. Sa mga lalaki ho, pakisabi mas guwapo ka pa sa gabi. May whiteboard marker. Magandang gabi ho sa lahat. Sige ho, simulan ho natin ang ating Latin recollection sa isang kwento. Minsan ho, meron daw hong isang kwento. Meron daw hong isang 16-wheeler truck, no? At ito hong 16-wheeler truck ay papasok sa isang tunnel. Pero napakataas ho nung truck at hindi ho siya kasya. Kasi may vertical clearance lang ho yung tunnel. At ito na, papasok na siya. Pagpasok niya, dukshk, may ganung tunog, no? Dukshk. Kasi hindi siya kasya. Nabasag na ng kaunti yung bricks. At may ang dami ng mga taong napalibot doon, nandoon. Teka lang, ano bang dapat nating gawin? Ang ingay na ho ng mga tao. Merong mga architect na nagsabing kailangan bawasan yung bricks, kailangan ganito, ganyan, ano? Ang dami na nag-brainstorm. At meron hong isang vulcanizer na pumunta. Sabi niya, ang dali lang naman nung ano nyo, nung problema nyo. Gawin natin yung 16 na mga gulong, bawasan natin yung hangin. At ginawa nila, binawasan nila yung 16 na gulong ng hangin. At saka ho umandar, at saka ho nilagyan ulit ng hangin. Yun ho ang paalala sa atin ngayong Kwaresma. Tanggalin ho natin yung hangin sa katawan. Tanggalin ho natin yung angas, yung yabang. Kasi ho, we don't have the right to be proud. Why do we act so entitled when all we have is grace? Kaya nga ho, ang ganda ng salitang pride. If you would look at the word pride, what is in the middle letter of the word pride? I. Ito ho yung mga taong feeling superhero, feeling Superman, feeling main character. Yung parang lahat na lang ng gagawin tungkol sa kanya, bawasan ho natin yun. Kaya nga ho, ang unang araw ng Kwaresma ay ang Miyerkules ng Abo. Paalala ho sa atin na lahat ho tayo ay galing sa Abo at babalik tayo sa Abo. Kaya nga ho, ang ganda ng salitang Lent, because Lent is the English verb or English translation of the Tagalog, pinahiram. Kaya lahat ho ng meron tayo ay pahiram lamang. Kaya tanggalin yung angas. Tanggalin yung yabang. Wala ho tayong karapatan. Yung Diyos nagpakatao, pero tayong mga tao ang nagpapaka-Diyos. Di ba? Kaya nga ho, lahat ng mga miyembro ng organizations, what do we call our organization? Ministry. Tama? And it sounds like -3. Ministry sounds like -3. Because whenever we are a member of a ministry, we need to decrease 3 times. Yun ho ang sinabi ni San Juan Bautista, that I may decrease and Jesus may increase. Kaya ho, if you want to be known, kung gusto mong makilala, then the church is not the place you should go. Kung gusto mong makilala, mag-artista ka. Magteatro ka. Ito ang mga bagay na dapat mong gawin. Pero kapag nasa simbahan ka, hindi sarili mo ang papakilala mo, ang Diyos. But sometimes, we have the tendency that the spotlight should be on me. Na ako yung magaling, ako yung mahusay. Pansinin niyo ho si San Jose, si Maria, maaangas ho ba yung mga taong yun? Hindi. Alam nila that the spotlight should not be on them. Kaya nga, mapagpakumbaba ang mga taong yan. Not pride. Tanggalin yung angas, tanggalin yung yabang. Pumunta ho tayo sa mundong ito na walang daladala. At aalis ho tayo na walang daladala. Kaya tanggalin yung angas nyo, yung angas ko, tanggalin ho natin. Bakit ho? Kasi sa panahon na mamamatay ho tayo at magiging buto na lang at kalansay tayong lahat, pare-pareho lang ang kalansay natin. Walang kininto ang kalansay.
Hindi ho ginintuan yung kalansay ni Father. Hindi ho. Pantay lang tayo. We are not higher because we are ordained. No. You are not lower because you are lay people. No. Nasa iisang bangka lang ho tayo. Mapapari ka, obispo ka, laiko ka, kaysa presidente ka ng isang kumpanya, pare-pareho lang. Pride, wala ho yung lugar sa simbahan. Kaya nga ho, ang ganda ng salitang church. Bakit? Yung church, yung nasa gitna, you are. Iisipin mo yung ibang tao. Selfishness should not be present in the church. Kaya pansinin nyo, si Jesus, He would always take James, Peter, and John. He would always go to people. Kaya kapag sa simbahan, meron kang napapansin na miyembro ng MBG, miyembro ng altar servers, miyembro ng lectors, miyembro ng greeters, na tila ba nawawala na sa sirkulasyon ng simbahan. Hindi pwedeng nagkikibit-balikat lang tayo. We need to go to them and tell them, hey brother, hey sister, ano ho bang nangyayari sa inyo? Bakit ba tila ba nawawala na kayo sa mga meeting? We need to make them feel that they are seen, that they are accepted. Alam niyo ho ba yung alamat kung bakit daw tayong mga tao ay mayroong ganito? Hawakan niyo nga ho yung ganito ninyo. Ano ho bang tawag dito? Huh? Kanal, parang kanal yata tawag dyan. Bakit daw may kanal ang tayong mga tao? Kasi ho, alam ho natin na kung ano man hong sugat ng bata ay nagiging peklat pagtanda. Tama o tama? Nung bata raw ho tayo, nung pinanganak daw ho tayo, meron daw isang tao na humalik sa atin ng pagkadiin-diin. Kaya lumubog huyaan. Kaya ho pansinin ninyo, kapag nag-iisip ho tayo, what do? We do this, right? Tama? Bakit? Kasi iniisip natin yung unang halik na yaon. Pansinin ninyo, yung mga kabataan, yung mga sanggol, yung mga baby, hanggang 2-3 years old, anong ginagawa nila sa lahat ng mahawakan nila? Sinusubo. Bakit? Because they're looking for that first kiss. Bakit ho ang mga tao palipat-lipat ng organization? Father, parang hindi ko ramdam na mahal ako sa altar servers eh. Lilipat na lang ako sa lectors. Ganun din, hindi ko rin maramdaman. Palipat-lipat, balisang-balisa tayo. Bakit? Because we're looking for that primordial kiss, that first kiss. Bakit palipat-lipat ng jowa yung mga tao? Kasi you're looking for that first kiss. And that first kiss came from God. Kaya lagi tayong balisa eh. Kaya hindi tayo magkaumayaw. Hindi tayo makontento sa kung anong meron tayo kasi hindi natin nakikita yung Diyos. Sometimes, we go to the world whenever we are downtrodden, when we have problems. Pag may problema tayo, saan tayo pumupunta? Sa alak? Sa sugal? Sa babae? Why? These things are temporary. But this, the Eucharist, kung alam lang ho ninyo kung gaano ho kaimportante, kung gaano ho tayo kaswerte dahil may Eucharistia. Ito ho yung tunay na sagot sa pagod. Di ba ho, pag pagod na pagod tayo, may mga pinupuntahan tayo para mawala yung pagod. Ito ho. We are so lucky. We are so blessed. Pero minsan ho, pinabaliwala ho natin yung Eucharistia. Sa sinihan, kapag nanonood tayo ng sine, 2 oras, 3 oras yung sine, sasabihin natin, Father, bitin yung sine. Pero yung Eucharistia, wala pang 1 oras. Gusto mo nang lumabas. Sa sinehan, hinihintay mo yung credits paglabas ng pangalan. Pero sa misa, hindi pa tapos yung final blessing. Nasa labas ka na, kumakain ka na ng kwek-kwek. Bakit ganun? Sometimes we find the Eucharist so boring because we don't know its real meaning. Ito ho, yung kapahingahan.
Sabi ho ni Saint Augustine, my heart is restless until it rests in you. Kaya ho pansinin ninyo, may mga taong ang kapal ng bulsa, ang kapal ng pitaka, pero hindi masaya. May mga taong sikat na sikat, pero hindi masaya. Bakit? Because they haven't found God yet. And this is the rest that we are looking for. Sa isang mundong nakapagbibigay ng anxiety, ng pagdududa, ng pagkabalisa, ito ho ang sagot. Ang Diyos, ang Eucharistia. That's why this Lenten season is a time for us to renew ourselves, na magbago, kahit papano, kahit kakaunti. Kaya minsan ho, pansinin niyo ho yung ebanghelyo ng mga nakaraang linggo, sabi ho doon, we need to surpass the righteousness of the scribes and the Pharisees. Why? Bakit ho? Kasi ho, itong mga eskriba at pariseo, they memorize the 613 laws. Tayo, 10 commandments lang, hindi pa natin memoryado. Tama o tama? But look at this. Look at these scribes and Pharisees. Just for a show. Para lang makilala sila. Panglabas lang yung pananampalataya. Hindi ho sana ganun. Itong mga skriba at pariseo, memoryado yung bawat batas. Kaya aanhin mo na memoryado mo yung Sacred Heart Novena, pero naninira ka ng kapwa. Aanhin mo na memoryado mo yung Novena to our Mother of Perpetual Help, pero hindi ka marunong magpatawad. Ito ho yung mga bagay na hindi natin maintindihan. Bakit ganun? Maka-Diyos, pero hindi makatao? What's happening? Sometimes, we want to be right. Marami ho sa atin gusto laging maging tama, na nakakalimutan na natin maging mabuti. Na minsan gusto natin itama ang mali ng iba sa harapan ng maraming tao. At napapahiya na sila. O ikaw wala ka na naman sa meeting kahapon. Grabe. Pwede mo naman pagsabihan yung tao ng one-on-one lang eh. Ba't kailangan natin ipahiya? Ikinakulho ba natin pag nagpapahiya ho tayo? Yung paninigaw. Hindi ko ho alam kung bakit parang normal sa atin ang pagsigaw. If you want to make a point, do you have to shout? Do you have to yell? Especially when you are arguing with each other sa mga mag-asawa. Kapag meron kayong hindi pagkakaintindihan, bakit kailangan sumigaw? Para lang marinig. Pag nagtatalo ho yung mag-asawa, sinong nananalo? Wala. Kaya nga pagtatalo eh. Di ba? Kaya kailangan mag-usap ng masinsinan, puso sa puso. Amen? Unang paalala sa atin ng Kwaresma is we need to fast. Bakit ho kailangan nating mag-ayuno? Para mawalan ho ng laman yung ating puso. Kasi ho, kapag ang puso mo ay punong-puno ng bagay na makamundo, wala nang espasyo si Kristo. Kapag ang kamay mo ang pinaghahawakan, kayamanan, karangyaan, kasikatan, paano mo panghahawakan ang salita ng Diyos? We need to fast. We need to fast from false sense of freedom. Ano ba yung freedom? Father, yung freedom, ito yung pwede kong gawin kahit anong gusto kong gawin. Malaya ako eh. Tama ho ba yung definition na yon? Taas ho ang kamay na nagsasabi na tama yung definition ng freedom na yaon. Taas ho ang kamay na nagsasabi ng mali yung definition ng freedom na yaon. Taas ang kamay ng hindi alam. Okay. Freedom is knowing what is right from wrong. And doing what is right and shunning what is wrong. That is freedom. Father, ano yung gagawin ko ang lahat? Kasi malaya ako. That is license. Yun ho ang pagkaiba ng license at saka freedom. Naintindihan na ho natin. Hindi ho ibig sabihin na dapat kaya mong gawin, igagawin mo na.
Example, nagmimisa, nasa misa ka, nagugutom ka, may dala kang fish cracker, kakain ka ba? Anong sagot? Kasi kailangan natin ng freedom. Kailangan natin ng fasting, di ba? Example, nagalit ka sa asawa mo. Ay, eto maganda, no? Merong mga tao na kapag stressed, ikaw wag mo akong iinisin, bad trip ako. Wag mo akong iinisin, stressed ako Do we have the right to stress others when we are stressed? Do we have the right na para bang kapag mainit ang ulo mo, pwede ka nang magalit sa lahat ng tao? Pwede mo namang sabihin ng maayos yung mga bagay Alam niyo ho kung bakit maraming mga taong umaalis sa simbahan? Kasi maraming mga paring masungit. Totoo ho yan. Marami ho mga servers sa simbahan na napakasungit. They don't feel welcomed. They don't feel that this is a home for them. Kaya ho, kahit konti lang, pahabain natin yung PC natin, yung pasensya natin. We need to fast from this false sense of freedom. We need to fast from anger. Marami ho sa atin magagalitin Nung nakaraan nga ho, may napanood na naman ako Sa kalsada mismo, road rage, Bakit kailangang magbarilan, makipagsuntukan, just to prove a point? Bakit kailangang kapag mali yung isang tao, makipagsuntukan agad, makipagbarilan, makipagpatayan, War freak yarn. Bakit ho tayo naghahanap ng away? Gusto ho ba natin ipakita yung tikas natin, yung angas natin, yung lakas natin? Yun ho yung lakas, Yung sinabihan siya ng, sige nga, kung anak ka ng Diyos, isalba mo yung sarili mo, pero hindi niya ginawa. He stayed there because of love. Tayo, gagalitin tayo Sister, anong oras yung misa? Ay, nako, ayan yung oras ng misa, Hindi ka nagbabasa. Pwede namang sagutin ng maayos, di ba? Parang may tinabahan, parang may ganun, Di ba, pwede naman natin sabihin ng maayos. Di ba? Hindi naman lahat ng bagay kailangan pagalit, paangil, di ba? Pwede namang maayos. So that everyone would feel that they are welcome. So that everyone would feel that this is home. Yung mga taong magagalitin, madali hong tumandayan. Madali hong kumulubot yung pisngi. Gusto nyo bang magka-wrinkles agad? Siyempre ayaw, di ba? Kaya, habaan natin yung PC natin, huwag tayong magagalitin. Di ba? Marami sa atin. Kakatapos lang ng misa. Sa paglabas mo pa lang ng simbahan, kakatapos lang ng final blessing ni Father. Paglabas mo, may nakabungguan ka. Ano ba yan? Hindi ka tumitingin sa dinadaanan mo. Di ba? Kakauwi mo pa lang ng bahay mo, kakasimba mo pa lang. Sinisigwan mo na yung kasambahay nyo. Di ba? Kakauwi mo pa lang, may nakagirian ka sa pagmamaneho, binura mo, binadfinger mo. Nasaan na yung epekto ng Eucharistia? Hindi tayo nagbabago. We need to fast from anger. We need to fast from sarcasm. Ang dami ho sa atin, sarcastic Hindi ko ho alam ba, parang nahawa tayo sa isang komedyante, na pagka nagpupunta siya sa isang gasoline station, tapos tatanungin, Sir, magpapagas po. Ay hindi, magpapadextrose ako ng gas. Bakit kailangan sarcastic tayo? Ang dami sa mga taong simbahan sarcastic. Marami sa aming mga pare ang sarcastic. Na, pwede mo namang sabihin ng maayos. Pwede mo namang hindi pahiya yung tao sa pagiging sarcastic mo. Pero bakit ganun, Bakit kailangan sarcastic just to prove a point? Na magaling ka? Na mas mahusay ka? Na mas mataas yung pinag-aralan mo? Mas madali hong mahalin ang taong hindi naman masyadong marunong pero marunong magmahal. Mahirap hong mahalin ang taong ang laki ng ulo pero walang puso. Di ba? Ang dami hong ganyan. Aanhin mo ang talino mo kung wala kang puso. Di ba? Ito ho yung mga taong may hydrocephalus.
Ang lalaki ng ulo. Pero hindi marunong magpatawad. Di ba? Haanin mo yung talino mo. Kung naninira ka ng kapwa, di ba? Kung pinagchichismisan nyo lagi si Father. Di ba? We need to fast from sarcasm. We need to fast from toxicity. May mga taong toxic. Tama? Ito yung mga taong wala nang nakita kung hindi mali. Ito yung mga taong puna ng puna. Pero salamat sa mga taong puna ng puna. Pero mas salamat sa mga taong puno ng puno. Dahil lahat tayo ay may pagkukulang. May mga tao na sa isang buong araw, wala nang nakita kung di mali ng iba. Pansinin ho natin, whenever we are gathered in a dining table, ilang mga buhay na ang sinira natin. Ilang mga buhay na ang pinagchichismisan natin. These are our toxicity eh. Kaya nga yung ganda ng salitang toxic, because we talk sick. We don't talk good. That's why we are toxic people. We don't talk good, we talk sick. Kaya bawasan natin, ano? Baka halos buong araw, puro na lang mali ng kapwa nakikita mo. Puro na lang pagchichismisan ng ginagawa natin. Ang Diyos ho, hindi ho yan nakukulong sa 4 na sulok ng simbahan. Kaya kapag nasa eskwelahan ka, nasa bahay ka, nasa trabaho ka, pag-usapan nyo naman ang Diyos. Pag-usapan nyo naman ang Ebanghelyo. Kasi minsan iniisip natin, ang corny pag-usapan ng Diyos, ang corny pag-usapan ng mga santo. Hindi ho. Hindi ho corny ang Diyos. Corny ho ba na mayroong isang taong kayang mamatay para sa atin? Na kayang ibigay ang katangi-tangi niyang anak para sa atin? Is that corny? Diba? Wala naman ho talagang taong kayang mahalin tayo ng buo. Bakit? Kasi may kanya-kanya tayong topak eh. May kanya-kanya tayong toyo. Kaya merong Diyos na kaya tayong mahalin ng buong buo. Bakit? Because no one can ever accept us fully. Ang Diyos lang. That's why we need to fast from toxicity. We need to fast. And how do we spell the word fast? F-A-S-T. F, false sense of freedom. A, anger. S, sarcasm. T, toxicity. Ang ganda ko magsulat, no? Naintindihan niyo ba? False sense of freedom. Anger, sarcasm, and toxicity. Freedom is different from license. Freedom is knowing what is right from what is wrong, then doing what is good and shunning what is wrong. Doing what is right and shunning what is wrong. Anger is one letter short of danger. Kaya marami hong mga taong namamatay eh. Tinan nyo, konting extension lang sana ng PC nila, wala na, namatay na, nakipagbarilan because of anger. Sarcasm, bawasan ho natin, and also toxicity. Bumalik ho tayo sa 3 pillars ng Lenten season. We all know this. Prayer, fasting, and almsgiving. Naalala niyo pa ho ba yung ebanghelyo ng Transfiguration? Naalala niyo pa ho? Kailan ho yung ebanghelyo nun? Last week, ano? Balikan ho natin yaon, ano? Jesus took James, Peter, and John to a high mountain. Di ba? Bakit high mountain? Kasi ho, sa isang bundok, doon ho nangyayari ang worship. Doon ho nangyayari ang sacrifice. That's why when we pray, we need to have that personal space. Kaya nga, minsan pumupunta tayo sa Baguio, di ba? Sa Tagaytay, sa Antipolo, para mag-retreat. And this is our personal space. Kaya nga sa bahay natin, kung meron mang dining room, living room, more than these rooms, we need to have the prayer room. Kung saan kakausapin natin ang Diyos. And in that gospel, He transfigured. Tama?
Nag-iba ng anyo si Jesus. Hindi ba yun ang nangyayari sa Eucharistia? Nag-iibang anyo yung ostya. Yung ostya nagiging katawan at dugo ni Kristo. Because the real transfiguration happens in the Eucharist. So we need to have that personal space and real focus. Pero minsan kapag nagsisimba ho tayo, ang napapansin natin, yung mga wires na gula-gulanit, na sala sa labat. Yung napapansin natin, yung katabi natin na magulo. Yung aalalahanin natin, yung gustong kainin ng mister natin pagkatapos ng pagsimba. But the real focus should be on God. The spotlight should not be on the people, but on God. And we need to have that real focus. We need to attentively listen. Kaya nga ho sa Ebanghelyong yun, anong sinabi? Anong sinabi nung Diyos Ama? This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to Him. Ano ho ba ang ginagamit natin sa pakikinig? Tenga. Hawakan niyo ho ang inyong dalawang tainga. Yung shake ho, pagsamahin niyo. Ano itsura? Burger. Mukha siyang heart. Ano? Dahil ang isang taong nakikinig ay isang taong umiibig. Hindi mo naman papakinggan ang isang tao na hindi mo mahal. That's why whenever we are in the Eucharist, we need to attentively listen. Taas nga ho ang mga kamay ng mga nakapagbasa na ng Lenten message ni Pope Leo para sa ating mga Katoliko. Taas ho ang kamay ng alamang latest sa showbiz. Yan, syempre alam natin yan. Ano? Yung sinabi ho ni Pope Leo dun sa kanyang Lenten message sa ating Catholic faithful, pag nagmimisa raw ho, hindi lang ho yung ebanghelyo yung pakikinggan, hindi lang yung first reading, yung second reading, hindi lang yung homily, kung hindi ho yung buong misa daw, especially the prayers, yung opening prayer, the prayer over the offerings, the prayer after communion, yung buong misa, we need to attentively listen. And lastly, when we pray, we need to yield to God. Doon ho sa Ebanghelyo, sa dulo nun, may nagsabi ho doon, do not be afraid. Dahil ho sa pananalangin, marami ho tayong takot at pagod. Sa pagdarasal, Lord, bakit ilang beses na akong nag-aral para mag-board exam? Paulit-ulit yung pagbagsak ko. Lord, bakit kakagaling pa lang ng sakit kong ganito, meron na namang panibago? Lord, bakit hindi ko pa nababayaran yung utang ko? Kailangan ko na namang mangutang para panustos ng pag-aaral ng anak ko. Sa pagdarasal, we need to yield to God. Do not be afraid. Kaya nga ho sa Biblia, the words do not be afraid appear 365 times. And how many days are there in a year? Because each and every day, the Lord is telling you, my son, my daughter, do not be afraid. Do not fear. Meron hong isang magtatay na nagpunta ho sila sa Tutuban. Alam niyo ho yung Tutuban? Sa may Divisoria. Panahon ho yun ng Nobyembre at malapit na ho magpasko. Nakapunta na ho ba kayo ng Tutuban pag November? Sobrang daming tao, ano? Sabi ho nung tatay dun sa anak, humawak ka sa kamay ko ha, para hindi ka mawala. Tapos sabi nung anak, tay, hindi ba dapat ikaw yung humawak sa kamay ko? Kasi mas malaki yung kamay mo. At mas malaki ho ang kamay ng Diyos sa atin. Magpahawak ho tayo ng kamay sa ating Diyos Ama. Because He knows what we are going through. When we pray, we need to yield to God. How do we spell the word pray? P-R-A-Y. P, personal space. R, real focus. A, attentively listen. Y, yield to God. Mga minamahal kong kapatid,
ang krus na nasa harapan ho natin sa tuwing nagsisimba. Ito ho ang paalala na tayo ho ay mga Kristiyano. Ito ho ay paalala na ito ho ang nagsalba sa atin. Kaya nga tuwing Ash Wednesday, ang nilalagay ho sa noo natin ay isang krus. Krus. Because we are saved by the cross. At kung babalikan ho natin yung krus, tingnan nyo ho yung itsura ng krus. May dalawang letra ho dyan. Yung krus, letter T. At yung katawan, letter Y. Kaya kahit ho may krus na dinadala ho tayo, kahit ho may mabibigat na problema, we need to say thank you to the Lord. Kasi ho, kung meron mang unang nasaktan, kung meron man ho unang nahirapan, Diyos ho yun. Alam niya ho ang pinagdaraanan natin. And if we would look at the cross, in the cross, Jesus chose to forgive. Mahirap ho magpatawad. 40, buhay na may kwenta. Ilang relasyon na ho ang tinuldukan natin dahil hindi tayo marunong magpatawad. Ilang mga taong sinabihan na ho natin hanggang hukay, hindi kita kakausapin. Ilang mga tao ang kilala na natin na hindi na kinakausap yung mga magulang dahil lang sa pera. Tapos pag namatay yung mahal mo sa buhay, tsaka mo sasabihin, I love you, mahal kita, sorry na. Kahit anong sigaw mo, hindi ka maririnig nung nasa kabaong eh. Kaya habang nabubuhay, we need to choose to forgive. Father, mahirap mo magpatawad. That is true. And we need to ask the grace from God, Lord, please, teach me how to forgive. You know why is it so hard for us to forgive? 2 give plus 2 give equals? 2 give plus 2 give equals? Forgive. Because when you forgive, you have to give and to give yourself over and over again. Ipipili mo ng paulit-ulit yung sarili mo eh. Kahit na nagkamali na yung asawa mo, dun sa nangyari nung nakaraan, papatawarin mo. Why? Because you will always end up forgiving the one you love. Kahit anong kasalanan, mahal mo eh. Di ba? Kaya nga, ganun ng Diyos sa atin eh. Kahit anong kasalanan natin, pag bumalik tayo sa kumpisal, patatawarin at patatawarin tayo. Bakit? Kasi mahal niya tayo. Yun lang. Di ba minsan hindi natin maarok eh. Pre, paano mo napatawad yun? Ang laki ng kasalanan. Simple lang. Mahal mo eh. Tayo iba tayo. Pag pinako tayo sa krus, gusto natin maghiganti. Pinahiya mo ko, papahiyain din kita. Pinatay mo yung asawa ko, buhay ang kapalit. Buhay ang utang, buhay din ang kapalit. But no, the name of the game of Christians is not vengeance, but forgiveness. Kaya humahirap magpatawad kasi tao ho tayo. And we need to ask the grace from God, Lord, please, teach me how to forgive. Kaya sana ho, simula ngayon, araw-araw, tulungan natin ang mga sarili natin na masanay ho tayo magpatawad ng paulit-ulit kahit masakit. Because in the cross, Jesus chose to forgive. In the cross, Jesus radiated love. Ano ho ba ang tumagas nung sinibat si Jesus sa kanyang tagiliran? Ano po? Inos. Hindi po, yung ano hong tumagas yung sa kanyang tagiliran. Dugo at tubig. Dugo at tubig. Ano ho pangalan nila? Belen Rebel. Nanay Belen, salamat ho. Dugo at tubig. Ang dugo raw ho ay nanggaling sa kanyang puso. At ang tubig ay nanggaling sa kanyang baga. At alam ho natin na ang puso ay tanda ng pagmamahal. At ang tubig, ang baga ay ginagamit sa paghinga. Tubig, baga, puso, pagmamahal. Dahil sa bawat paghinga ng Diyos, punong-puno ng pagmamahal. He radiated love.
Kaya kapag mayroong bingi, anong ginagawa ni Jesus? Kukuha siya ng laway niya. Tama? Lalagay niya yung laway niya sa kamay niya, tapos papahiran yung tainga ng bingi at makakarinig yung bingi. Tama? Kapag mayroong bulag, ganun din ang gagawin ni Jesus. Kukuha siya ng laway niya, ilalagay niya sa mata ng bulag, at makakakita yung bulag. Dahil ang hininga ng Diyos ay nakapagbibigay ng buhay. Naalala niyo ko yung isang creation story natin. Yung hiningahan ho tayo ng Diyos sa nostrils, di ba? Dahil ang hininga ng Diyos ay nakapagbibigay ng buhay. Subukan niyo hong hingahan yung katabi ninyo. Subukan niyo lang ho. Sige nga, try niyo lang. Sige ho, try niyo lang. Mabuhay ho kaya sila? Baka mamatay, ano? Totoo ho, baka mamatay. Kasi ho, minsan, sa bawat paghinga ho natin, punong-puno ng panlalait. Punong-puno ng pananakit. Punong-puno ng paninira ng kapwa. Pero ang bawat paghinga ng Diyos ay punong-puno ng pagmamahal. Because in the cross, Jesus radiated love. In the cross, Jesus offered Himself. Inialay ho ng Diyos ang kanyang buhay. Kaya ho, nandirito ho tayo sa mundong ito para ialay din ho natin ang ating buhay para sa Diyos. Kaya kung magaling kang gumawa ng tula, sana gumawa ka naman ng tula para sa Diyos. Kahit minsan lang. Baka magaling kang maggitara. Baka pwede ka rin gumawa ng kanta para sa Diyos. Baka magaling kang umarte. Baka pwede kang maging parte ng sinakulo. To honor God. To offer what we have for God. Minsan ho kasi, kinikimkim ho natin yung mga talento natin. Just for our own selves. Pansinin ho ninyo. Naalala ho ninyo yung 3 tukso ng demonyo kay Jesus. Sabi ng demonyo, gutom ka, di ba? O ito ba to, gawin mong tinapay. Di ba? Sabi ng demonyo, oy, akyat ka dito, Jesus. Talon ka dyan. Sasaluhin ka ng mga anghel mo. O Jesus, ito, yung lahat ng kayamanan na nakikita mo, sa'yo yan. Di ba? This is not just about the bread. This is not just about the angels. This is not just about possessions. It's about being selfish. Pansinin ho ninyo. Gutom ka, tinapay, kainin mo. Personal consumption. Punta ka sa itaas, sasaluhin ka na mga anghel mo. Personal consumption. O ito kayamanan para sa'yo. Personal consumption. Possessions, power, possessions, pleasure, money, all these things are not bad per se. Pero kung sarili mo lang yan, kung hindi mo inaalay sa iba, then it becomes bad. Kaya ang galing ni Jesus nun eh. Sinabi nung demonyo sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo to. Eh kilalang-kilala niya yung sarili niya that He is not a man for Himself, but a man for others. Teka lang, hindi mo ako maguguyo, demonyo. Sabi ni Jesus, hindi mo ako maguguyo. That's why we need not entertain the devil. Bakit ho? Matalino ho yung demonyo eh. Di ba? Pilit niya sa'yo na yung kasalanan ay hindi. Father, kaya ko lang naman ho nagawang mga lunya kasi yung palay na ho yung lumapit dun sa manok eh. Kaya tinuka ko na. Yun na nga eh, hindi ka manok. That's the point. But the devil is trying to lure you to think that you are a rooster. But you are not. That's why we need not entertain the devil. Matalino ho yan eh. Ang Diyos ho, kaya ho niya kaya yan kasi Diyos siya. He was nourished by prayer, by fasting, di ba? Ito ho yung sandata natin. In the cross, Jesus offered Himself. Ano ho ba ang kaya nating ialay para sa Diyos?
In the cross, Jesus saved others. Naalala niyo ho yung repentant thief? Sabi niya, Lord, alalahanin niyo ho ako kapag naghahari na kayo sa inyong kaharian. Anong sinabi ni Jesus? Ngayon pa lang, ngayon din, kasama na kita sa aking kaharian. Sana ho ganun din tayo, no? Na kapag merong ibang taong nagkakamali, wag ho tayong magkibit-balikat. Uy, Mare, parang mali yung pagnanakaw mo ng bond paper sa opisina natin, ha? Huwag mong gagawin yan. Minsan ho kasi wala tayong lakas ng loob, na magtama ng mali ng iba. Pero Father, minsan ayoko magtama ng mali kasi baka masaktan siya. Pag nagtatama ho tayo ng mali, we do that in private. Don't do that in public. Kasi ho, pag nagtatama tayo ng ibang tao sa public, mapapahiya ho yung tao Pero kapag sa public, oy sister, alam mo kanina, parang hindi ko nagustuhan yung pagsabi mo ng ganitong bagay. Private, ano? Pero, kapag you praise naman someone, pumupuri ka ng iba, huwag mong gawin sa private. Do that in public. Para mas ma-boost yung ego ng tao. On the cross, Jesus saved others. And sometimes we have to save our sanity too. Minsan po kasi nakakapagod Dahil kahit anong gawin nating kabutihan, kahit anong gusto nating pagpapakabuti sa mundo, lagi pa rin merong sasabihin ng ibang tao sa atin. Di ba? Kahit gusto mong maging mabuting nanay, hindi pa rin mabuti yung anak mo. Kahit gusto mong maging mabuting pari, minsan may mga parishioners na matigas ang ulo. Bakit? Kasi kailangan nating isipin na may mga pagkakataon na we can't please everyone. And that is the reality. Si Jesus na nga yan Marami pang bashers Paano pa ho tayo? Kaya, tama na ho yung gusto natin lahat ng tao matuwa sa atin. Gusto natin lahat ng tao palakpakan tayo. Hindi ho mangyayari yun. We need to save ourselves too. In the cross, Jesus saved others. Praising and criticizing. When someone praises you, pag may nagpuri sa'yo, wag mong ilalagay sa ulo mo. Bakit? Kasi, baka lumaki yung ulo mo. Saan mo ilalagay? Sa puso mo. Para may baon-baon ka. Pero pag merong isang tao na nag-criticize sa'yo, wag mong ilalagay sa puso mo. Bakit? Magiging sensitive ka Saan mo ilalagay? Sa isip mo. Pag-isipan mo, baka may tama naman dun sa sinasabi ng kapwa mo sa'yo. Jesus on the cross saved others. And lastly, on the cross, Jesus stormed God with prayers. Sa lahat ho ng krus na dinadala ho natin araw-araw, anumang hugis nito, anumang bigat ho nito, nandyan ho ang Diyos. Kaya nga ho ang ganda ng itsura ng Nazareno Dahil si Nazareno, yan ang itsura ng isang Pilipino, na kahit lugmok na sa problema, nakatingala pa rin. At nag-iisip na balang araw, kakayanin ko ang lahat ng problema dahil may Diyos akong kasama. Amen? Kung mabigat na ho ang krus ninyo, di bitawan ninyo. Nandyan ho ang Diyos para pasanin ang mga krus na mabigat sa inyong buhay. Baka ho nakakalimutan natin na mayroong Diyos. Baka ho nakakalimutan natin na mayroong Diyos and His name is Emmanuel, which means God is with us. Minsan sa dami-rami ng problema, nakakalimutan na nating may Diyos, natatanggal yung Diyos. Bakit hindi natin baliktarin? Yung Diyos naman ang magtanggal sa mga problema natin. We storm God with prayers. Kaya nga, ang ganda ng salitang pagod. Kasi yung pagod pwede mong basahin ng pagad. Ang lahat ng pagod mo, ipagad mo, ipagpa sa Diyos mo. Paano na lang yung buhay ko, Father?
Paano na lang yung studies ko? Paano yung asawa ko? Ang dami ho nating iniisip. Andiyan ho ang Diyos. And we need to keep in mind that He is in charge. Balikan ko ho yung Ebanghelyo when Jesus took Peter, James, and John. Sa Ebanghelyo hong ito, kung babasahin niyo yung Greek Bible, the Greek term for took is paraboleno. At ang ibig sabihin ho nito, in charge. At ang Diyos ho ang namumuno at namamahala sa atin. We are just stewards. Hindi ho tayo ang nagmamay-ari nito. And we need to storm God with prayers whenever we are experiencing problems. Tayo ho ay mga Kristiyano and we need to carry our cross every day. Because in the cross, Jesus chose to forgive our rejected love. Offered Himself, saved others, stormed God with prayers. Mga minamahal kong kapatid, 40, buhay na may kwenta. Ilang taon na ho tayo nabubuhay sa mundong ito. May kwenta ho ba talaga ang buhay natin? Nakwenta na ho ba natin ang mga bagay-bagay na mga ginagawa natin? Mas nagiging kawangis ho ba natin ng Diyos? Naalala ko ho ayoko na lang sabihin yung pangalan, ano. Meron hong isang tao na sabi niya, alam mo man, na-assign ako sa Norte, sabi niya, at 10 araw akong kumakain ng kambing. Tapos sabi niya, nung inaamoy niya daw yung pawis niya, parang nag-aamoy, kambing na din siya. Di ba totoo naman yun? Kasi kung anong kinakain mo, nagiging ganun ka rin di ba? Kung kumakain ka ng healthy, syempre, yung blood chem mo, healthy din. Pero kung laging crispy pata yung kinakain mo, di unhealthy yung blood chem mo. Di ba? Because you eat what you become. You become what you eat. Kaya kung araw-araw, linggo-linggo ho natin kinakain ng katawan ni Kristo, sana mas marunong tayong magpatawad. Mas marunong tayong magmahal at umunawa. We become more like Him. Tayo hong lahat ay mga anak ng Diyos. Tama o tama? Bakit ho tayo naging anak ng Diyos? Dahil sa sakramento ng binyag. Tingnan niyo ho yung katabi ninyo. Bayag ho ba kayong magkapatid kayo? Bayag ho kayo? Parang luki yung iba, ano? Kaya kung anak ho tayo ng Diyos, di ba? Ang mga anak, pwedeng kamukha ng nanay, kamukha ng tatay. Tama? Kaya sana, maging kamukha tayo ng Ama natin. Yung marunong magpatawad, yung marunong magmahal, yung marunong magbigay, yung marunong umunawa. Let's be kinder, kahit konti lang. 40, buhay na may kwenta. Tingnan ho natin ang buhay natin mamaya bago matulog. Nag-improve ba ako kahit konti lang? Lenten season is a time to return to God and look at the lives we have lived. 40, buhay na may kwenta. Magsitayo ho ang lahat. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain lahat kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama at Anak, Espiritu Santo. Magandang gabi ho sa lahat. Maraming